Oh my God! Hala! Oh shit! Hi guys! Papasok ka sa water. Nandito ako sa room yung mga inday. Actually, mga 8:30 na. So, parang hindi pa siya nakakatulog kasi inuubo siya. So, hi guys! Wait, bakit? So, ayan. Si Papa naman, may tennis siya. 1 hour lang naman. You must slapen, ha? Siya daw ang pipindot mga inday. So, actually, wala akong planong mag-vlog, mga inday. Kaya lang naisipan ko yung prank na sinasuggest ni Inday Yen na water broke prank. Kaya, ayan, nakaano ako mga inday. Nakadress ako. So, kasi mahilig akong mag-leggings. So, para mga inday, hindi mabasa. May sleep na? Yes, ik will slapen, guys. No, you don't turn it off. Via TikTok then. TikTok? TikTok? Magti-TikTok muna kami mga inday. So, before, kasi 8:30 pero maliwanag pa sa labas. Ganon dito pag summer. So, magti-TikTok muna kami bago ako bumaba. Para at least naman maganahan siya. Hindi ako naglagay ng pajama niya kasi mainit. Pag gabi nagda-diaper siya. Pag umaga, okay na hindi na siya nagda-diaper mga inday. So, ayan. See you maya-maya mga inday. Paparating na si Dudong and ayan, ipaprank natin siya ng water broke prank na ayan, isinuggest ni Inday Yen. Patay ka Inday Yen. Hindi pa nagagalit sa akin si Dudong. Baka ito yung kauna-unahan. So, okay na si Savi. Nagpaiwan na siya sa room niya. And, ayan, gaantay na lang tayo sandali kay Dudong nga pala. Ayan, may nakapasok na lamok. Kasi pang to. Siguro nasa pang ng lamok to. If makikita nyo, ayan o. So, parang screen siya. So, siya, ayan, nagaganon. Para may hangin pa rin, fresh pa rin yung hangin kahit maaraw sa labas. Pero, inaano namin para walang insekto na makapasok. Pati dito sa isa. Ayan. Pero meron pa rin. Oh my gosh. Ito, nagmamagnet siya. Feeling ko yung mga nakapasok, na siya, since kanina. Naandyan na siya. So, ayan, maghahanap ako. Magmamadali ako muna mga inday. So, maya-maya uli. Naghahanap ako kung saan ko to ilalagay yung camera. Para makapture yung, yung reaction niya. So, hindi ko alam kung saan yung GoPro ko. Hindi ko na magilap kung saan ko siya nalagay. So, yung ko na lang, yung phone ko na lang para may another camera tayo doon. So, maya-maya uli mga inday. Ano ba itong pinagagawa natin sa mga inday? May nakaredy akong map para, ayan, sa mga basa-basa. So, tama ba? So, dito ako mag-a-act. Ayan. Naka-chinelas ako mga inday. Usually, palagi akong nagsusuot ng yung pambahay dito. So, lalagay ko ito sa gilid. And, as in, super mabilisan lang to na vlog. Parang naisipan ko lang i-try natin kung ano yung magiging reaction ni Dudu. So, ayan. Ilang minutes na lang mga inday. Actually, nung kay Savi, yung mga doktor yung ng tubig ko. Hindi ako nalabasan. Kaya hindi ko alam gaano karami yung tubig na di ba? Lalabas. So, wala akong alam. And, wala ding alam si Dudong kasi syempre first time din niya na makakita ng tubig na nag-break. So, ayan, yung problema nito yung acting na lang, hindi kasi parang kulela tayo dyan sa acting and hindi ako ganun kagaling pag yung konting yung mga white lies. Nahuhuli ka agad ako nito pag niloloko ko siya. Tapos alam niya nagsisinungaling ako kaya wish me luck mga inay. So, ito na lang yung lalagyan natin ng tubig, no? Tapos gaganon ko, bubutasan ko. So, kuha ko ng karayom sa taas. Kalokohan ito pinagawa sa akin ni Inday Yen.
Hindi masyadong malamig. Tama na ba itong tubig? Hindi ko kasi naranasan eh. Parang ang lamig. Wait. Shit, ang lamig na siya. Wat ga je doen? Vlogging. Ha? Wat ga je doen? No, I'm vlogging. Ah. Mga inday. Ayan. Ayan na siya. Nag-ano pa lang ako ng ng tubig. Dumating. Up your mind. What? Something up your mind. Something on my mind daw. Tingnan niyo mga inday, What are kaloka. you going to do? No, I didn't. Prank? I'm not gonna prank you. Normally you kiss and hug me. Okay. Oké, ik ga even televisie kijken. Parang mabuking niya ako. What? Nothing! Ano ba yan? Feeling, sige, sa susunod na lang. Sa susunod na lang natin i-prank. Ano ngayon? Siya na nagsabi na mga inday kung ipaprank ko daw siya. Ano ba yung mukha ko? Siguro natakot ako mga inday. Pero anuin ko na lang. Gagawin ko pa rin. Kaya lang, bahala na. Feeling ko hindi niya makukutuban maya-maya. Kasi siguro nakita niya nagtsinelas ako mga inday. Excellent. Ano ba yan? Naglalagay pa lang ako ng tubig, oh. Inaano ko. Walay. Ito na lang. Nanonood siya ng football sa labas. Sira ang plano. Soon after. Ay, gagawa siya ng ayan, bread para bukas. So, para luto na siya. And, Hebben we ook witte bloem? Nee, hè? White flour, we don't have, hè? may ganit. So, ayan, nag-ano siya ng mga, kung ano lang yung nasa, nasa kusina namin dito. Tapos, mga inday, kunwari, seryoso kuno, ako, mga inday, na nagmamasid. Pero, ayan, may nakalagay na dito, na, may laman na tubig, na, What? I really like that. That's how we like it. Nakalagay na tubig. Oh my gosh! Sa lito, nakalagay sa plastic. Tapos, tutusukin ko. 2 theelepels zout. 2 theelepels. Tutusukin ko nito mga inday. Ayan. Saan ko kaya lalagay ito? Ang pangit naman. Gahanap ako ng lalagyan. Siguro dito. Hindi nyo makikita na na nalabasan na ako ng tubig. Dito na lang kaya. Ay, tama. Yes. Gist, ja. Ik denk dat een beetje boter ook nog lekker is. Wait, baka hindi naka-record. Ayan, naka-record. Good light. Hij, daar is toen zelf hang ik bijvoorbeeld nog een. Wil je die nog mix? Nee, dat is wat het apparaat doet. Ah, ja. Shit. Oh no! Wat? Oh shit! It just happened? Yeah. Oh shit! It just happened? Yeah. That's the prank! Is that funny prank? That's why I don't know how to prank. I laugh again. It's not a good prank. What if you really... And you're so relaxed. I thought, oh, that's good. Now we
already stressed. Love. Is it funny? Maybe we close and then we discuss it first. God. It's Ian. He said you prank. I prank you. I thought you were peeing. Hello, maybe I will. Yeah, what if now? I will not believe. I will not believe you. You clean it. I have mop. God. No, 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 See, no. I told you already you're going to prank me or not. Wait, I have mop, love. Hindi. Love, I love right away. I really don't know to prank. Yeah, it's a good prank. But, No, I can do it. siya na ang pinang siya pa nag-mop. See, I already told you, yeah, you're pranking me. Because How I did knew. you know? Because you're different. I really don't know, ha? No, it's To good. keep. Love, now I'm going to concentration on the breath. Okay. Ano yun, mapapaanak ako nito? So, ayan. Ayan, magagabi na dito. Actually, medyo maliwanag pa. Pero, alas 10 na mga inday. So, kaya naggawa siya ng hinalo-halo niya. Tapos yung bread maker, siya na yung magmi-mix-mix ganun. Tapos may timer. Bukas luto na. So, yun. Hiningal ako. Baka mapaanak ako nito. So, ayun. That's all for today, mga inday. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to our channel and paki na dun po yung notification bell para if ever may mga bagong video kami, ma-notify kayo ng bonggang-bongga. Bye! Pababayin natin si Dudu. Bye, love!